Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi partner, how are you? Hello partner, kumusta ka naman? Eto, di ba sumweldo tayo nung nakaraang Friday? Last ding sumunod sa social distancing na sweldo natin. Oo. Nagano agad, dumistansya ka agad sa akin pagka-withdraw. Lunes pa lang, 2 araw pa rin nakakalipas, parang walay na. Na-realize ko nga yan, partner na parang, oh my gosh, oo nga no, August 17 pa lang ngayon, kakasweldo pa lang, pero bakit parang wala na siya? Talagang totoo na ang sweldo ay parang regla. Nagtatagal ng 3 araw lamang. Ang swerte kapag inabot ng 5 days. Susunod sa protocol na nagso-social distancing din. Yung natin nung Friday, asymptomatic din. Pero hindi ramdaman. Oo. Totoo yan. Nakakaloka. Sino pong relate? Pero alam mo, partner, nagre-reklamo tayo tungkol sa ating asymptomatic na sweldo kasi dumating pero hindi nagparamdam, di ba? Or hindi natin ramdam. Pero yung mga ibang tao, wala silang sweldo. Tandaan ko na reaction ng mga tao sa ano ba yung sabi nila, sana all may sweldo. Yun yung reaction nila. Sana all may sweldo. Oo nga naman. Oo nga naman. At least, di ba, kahit papaano meron pa rin sweldo. Kung ikaw yung tipo ng tao na merong trabaho sa kabila ng pandemic, kasi nga, di ba, libo-libo po yung talagang nawalan ng trabaho, ang daming kumpanya nagsara, ang daming nawalan ng livelihood ngayon, ang daming nawalan ng resources. Pero kung ikaw yung isa sa na bigyan pa rin ng trabaho, ikaw yung ilan na meron pa rin ginagawa sa ngayon, at ikaw pa rin yung ilan na meron tinatanggap na sweldo pagdating na 15 sa 30, maswerte ka kasi may trabaho ka pa. So be grateful. Oo. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Nakanervous kapag nakakamdam ka ng konting pangangati ng lalamunan, mapapraning ka. Sinong praning? Makaramdam lang ng konting kati ng lalamunan, feeling agad COVID. Ito yung sinasabi natin, partner, na hindi naman sa lahat ng oras at hindi naman po ang lahat ng sakit ay COVID. Meron pong ibang mga sakit like seasonal flu. Ito yung panahon na, halimbawa ngayon, dito sa Laguna, medyo maaraw. Nakikita ko dyan sa Makati, partner, parang maliwanag na sikat ng araw, hindi gloomy. Nasa Japan ako ngayon. Nasa Japan ako ngayon, kita mo naman, bago pa lang sumisikat ang araw. Wow! Wow, ang lakas makailusyon. Ganyan talaga kapag kakulang sa pera. Nagiging ilusyonada na. Diba? Pero anyways, bago-bago yung patakbo ng panahon, kagabi, alas ng kulog at kidlat. Yes. Diba? Tapos ngayon, medyo mainit. Diba? So, ito na yung talagang panahon ng flu. Ito yung tinatawag na seasonal flu, yung flu that comes with the season. Pero dahil nga, ang COVID, ang mga simptomas ng COVID ay parehas ng flu, ninervyusin kayo, yung konting pangangati ng lalamunan, yung kawalan ng panlasa at pangamoy, normal lang yun kapag ka merong sipon, di ba? Nakakalurkay. Kaya kung ikaw wala ka nararamdaman na kahit anong klase ng simptomas, congratulations. Ikaw yung isa sa mga mayayaman nga sa panahon na ito because truly sa panahon ng pandemic, health is wealth, di ba? Ganun. So, ikaw ngayon kabisyo na nasa bahay lamang ngayon, nagreklamo, di ba? Ano ba yan? Wala naman ako masyadong ginagawa, hindi ako productive. Okay lang yan. Ganun talaga, nasa bahay ka lang naman, importante. Ang mong bigyan talaga dito ng kalusugan. So, kung pagkising mo ngayong umagang ito, wala kang sipon pa, wala kang lagnat, wala kang nararamdaman, napakaraming rason para ipalamat mo yan.
Nalala ko dati, Correct. kasi sipon-sipon na ganyan, hindi natin na pinapansin. Ngayon, actually, sipon, tuloy lang ang trabaho, pero ngayon, magkasipon ka lang. Medyo, Oo. medyo Kapraning, di ba? Tsaka dati, di ba, Aminin mo na, partner. lumaliit tayo. Oh, sige. Kapag may mga batang sinipon, tas dinala sa ospital, naaartihan tayo sa kanila. Mayaman kasi. Oo, sipon lang. Mayaman lang ang dinadala sa ospital kapag ka may simpleng sipon na to. Diba? Oo. Pero ngayon, Kasi tayo lang mga ito tsaka nung tayo, nasa bahay, hindi, tulog mo yan. Iinom mo ng tubig sa tubig ng mga matatanda. Oo, correct. Dati- Inom ka ng maraming tubig. Oo, ganyan. Oo, Pero tama. ngayon, partner, tsaka noon, partner, kapag ka may sakit ka, ang concerned lang sa'yo yung pamilya mo. Tama. Ngayon, kapag ka meron kang nararamdaman, buong barangay concerned sa'yo. Lahat na nasa FB mo, chinichismis ko nangyayari. Hindi ba, partner? Partner, are we back? Partner! Yes, we're back. We are back. Yan! We are back. Yan. So, good morning po ulit sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagtsatsaga nyo sa amin always. Sa aming FB Live. Ayan. Salamat ng marami. Thank you. Sinusubukan ng internet ang pasensya ng bawat tao na nakikipag-usap via Zoom meeting, Skype, FB Live, lahat ng ginagawa nating streaming, 'di ba? Susubukan talaga yung pasensya natin ng internet. Kung ikaw yung tipo ng tao na maiksi ang pasensya, ako, mamamatay kita na maaga. Correct ka dyan kasi yung attention span mo saglit lang, di ba? Hay nako, gravacious talaga. Well, what can we do? Ganun talaga ang online eksena natin, ganito talaga. Wala naman talaga tayo magagawa. Alam mo, meron tayong isang tambalanisa kanina, partner, na nag-send ng message sa atin. Nagtatanong siya, sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2007. Naiinis lang po ako sa misis ko kasi nakahiligan niya po yung pagbabarter simula nang narinig niya ito kay Miss Nicole. Okay lang naman po yun, wala namang problema doon. Kaya lang ang problema, ang dami niya mga binabarter na items na hindi siya nagpapaalam sa akin. Nagugulat na lang ako, napalitan na ng itlog, napalitan na ng noodles. At dahil dyan, nag-aaway kami. Ano po ba ang dapat kong gawin? Kasi mainit na yung ulo ko dyan sa utang na loob na barter system na yan. Thank you, Tambalan, and God bless. At ang wish ko lang ay naka-live din na nanonood ang misis ko ngayon. Magkaiba kasi kami ng kwarto kasi naiinis nga ako at mainit ang aking ulo. Ano po ba ang dapat kong gawin? O, diba? Hinagpis sa tinanakit. Wag kami sa barter. Mainis ka sa misis mo na hindi nagpaalam. Walang kinalaman yung barter system. Wag mo sabing utang na loob na barter system kasi yung barter na yan, maraming na itutulong yan sa taong bayan, 'di ba? Doon sa mga taong akala mo wala nang I'm such a big fan of barter, partner, kasi napuno yung ref namin na dahil sa barter na yan, 'di ba? Kasi yung mga bagay na akala ko hindi ko na kailangan, pwede ko palang ipagpalit na 1 kilo ng pork giniling, 1 kilo ng pork menudo, 1 kilo ng pork, 'di ba, sinigang cut o kaya ribs, 'di ba, yung mga ganun. So, hindi po ito kasalanan ng barter system, hindi niya kasalanan. Kasalanan ito ng misis mo na hindi nagpaalam. Baka kasalanan mo din, mister, kasi baka mamaya ikaw yung tipong hindi pumapayag agad. Yung mga tipong ang dami pang diskusyon, hindi naman na kailangan. So, hindi na siya nagpaalam kasi siguro na rin siya, yung parang inisip niya na rin naman na hindi kailangan. Yun nga lang, kung kailangan pa, tapos binarter ng misis mo, doon tayo may problema. Yun ang eksena dyan, di ba? Baka kontrabida ka sa mga activities niya, kaya hindi ka sinasali, kaya hindi na nagpapaalam sa'yo. Di ba ganun pag kontrabida? Pag laging hindi sumasang-ayon dun sa sa ginagawa mo, hindi ka isali. Hindi na magpapaalam sa'yo. At ikaw naman, mister, baka pwede mo din tingnan yung side mo. So yun nga, baka mahigpit ka. At pangalawa, ang dami mo sinasabi, pero lahat ng binarter niya, kinakain mo din naman. Kaya nga. Yun ang masaklap dyan, di ba? Ang dami mong hanash, ang dami mong sinasabi.
Yung menudo inulam mo kagabi, di ba naubos yung sarap na sarap ka pa nga? Produkto ng barter system yun eh. Alam mo, minsan kaya nagkakaroon ng samaan ng loob ang mga Mr. at Mrs. Ito ay dahil sapagkat because hindi sila nag-uusap. Tingnan mo, magkaiba kayo ng kwarto, sa amin mo kwento yung eksena mo, hindi ba't dapat kayong dalawa yung mag-uusap? Hindi ba't dapat ang magsosolve ng problema nyo ay kayong dalawa at hindi ang tambalan? Although we appreciate it na kumukonsulta ka sa amin, pero hindi mo dapat hayaan na kayong dalawa alam mo yun, magkasiraan ng dahil sa barter. Kasi kailangan magkaintindihan kayo ng nararamdaman ng isa't isa di ba? Like una, baka naman yung si Mrs., ito yung way niya para magkaroon kayo ng kakainin. Kasi baka no work, no pay. Hindi namin alam, baka no work, no pay ka kuya, di ba? So hindi namin alam kung ano yung setup ninyo ngayon sa bahay. Kung kaya parang si Mrs. ay alam mo yun, basta-basta lang na nagbabarter para sa pagkain, di ba? Baka may ganun kayong problema baka may ganun kayong financial concern na kailangan ninyong pag-usapan dalawa. Ganun! Di ba? Hindi ito yung pagkakataon na dapat magsisihan kayong dalawa. Kung titingnan natin, pareho namang may tama, pero pareho kayong ipinaglalaban na tama. Pareho kayong may katwiran. Si Mrs., buwan niya yung barter system. Kasi nga, bakit bakit ka ba nagba-barter, 'di ba? In the first place, gusto mong tanggalin yung mga bagay na hindi mo na kailangan diyan sa bahay para mapalitan na mas kapaki-pakinabang para sa pamilya niyo, 'di ba? So, kung intensyon ni Mrs. 'di ba mag-declutter o kaya 'di ba mairaos yung pagkain niyo, kung pagkain ng kapalit halimbawa, sabi mo nga itlog yung kapalit So, ibig sabihin ang intensyon ni Mrs. makakain kayo ng tama, makakain kayo ng maayos. Hindi mo dapat ipagreklamo yun kasi ang intention ng Mrs. Lupito maganda. Hindi naman siya nagsasangla ng bahay. Hindi naman siya nagsasangla ng dapat. May kapatid para sa inyo. Hindi para sa kanila lang. Yun nga lang. Naman, alam mo, kung hindi na natin yung nagpaalam. Yun yung point mo. So, pwede nyo pag-usapan. Huwag kayong magsisihan. Huwag kayong huwag nyo magsisihan. Pareho kayo may punto Kailangan nyo lang mag-meet halfway. Kailangan nyo lang magkaintindihan. Totoo yan. Dapat ganun ang gawin ninyo. Pag-usapan ninyo, bakit kayo nag-aaway? Pag-usapan ninyo, bakit kayo hindi magkasundo? Maganda naman yung intention niyang barter system na yan. Kung kakampihan naman natin si Mr. Partner, baka naman kasi ang binarter yung paborito niya sapatos, di ba? Tapos wala man lang paalam. Kahit sino naman talaga, maiinis, mayayamot at magagalit at magtatampo at magsusumbong sa mga kamag-anak at magsusumbong sa tambalan, di ba? So, pag-usapan ninyo yan kasi madali lang yan Itong issue ninyo ay madali lang. Madali lang kasi may intensyon naman na mabuti. Mabuti yung intensyon. Correct. Diba? Maganda kasi talaga yung na yan. Yung sapatos hinuhulugan pa ni Mister o kaya si Mrs. hindi niya alam yung value ng sapatos ng Mister. Kasi di ba yung mga sapatos na lang pero sobrang mahal pala. Yung tipong correct, may ganun di ba, na sapatos o kaya yung relo na akala mo simple lang, luma na tong relo na to. Pero wag ka, ang mahal-mahal pala ng relo na yun. Tapos dinarter mo na hindi nagpaalam. Naku, magagalit talaga. Oo. Correct. Yung ganun ba? Baka ganun. Kasi baka mamaya, Mister, hindi mo rin sinabi yung value ng sapatos na yun. Yung mga ganun ba? So, hindi namin masusolve ito ni partner Kayong dalawa yung na mag-partner, ang kailangan talaga mag-usap tungkol dyan. Kasi uulitin namin, walang kinalaman ang barter system dito. Ang issue nyo dito is the communication issue. 'Di ba? Masyado kayong hindi nag-uusap. Pwede yung pag-usapan yung ganyang klase mga bagay kasi simple lang yan. Paano kapag mas malalim na yung mga problema? May wali pa ng may pag-iinarte pa pareho. May pag ganun pa nalalaman. Nakakaloka talaga, Tsaka tapos yung habulin, kakatok na, dito ka na. Hindi ako matutulog dyan. Kinokontra mo ako
ba? Mga ganon. So, pag-usapan nyo na lang mamaya. Ngayon na mismo, hindi na mamaya, ngayon na mismo, pag-usapan yung dalawa. Sige, ano na dapat nating gawin para ma-resolve itong issue na to. Simple lang yan, magagawa nyo agad ang solusyon niya. Correct, o, di ba? Hay nako, maraming salamat sa mga tumutok sa amin ngayong araw na ito. Naghahanghang pa rin. Ang asim na mga sa screen eh. Oo. May something sa data mo, may something sa internet mo today, partner. May something sa internet ng mga tao kapag nagbabago-bago ang takbo ng panahon, o, di ba? So ngayong araw na ito, meron kaming bagong first time namin gumamit ng Zoom during the tambalan segment. At dahil wala po kaming pera pambayad sa more than 40 minutes, matatapos na po ang Zoom live session na ito. Salamat po mga tambalanista sa pagsama sa amin. Baka maputol na po anytime soon. But anyways, habang di pa napuputol, shout out sa lahat ng mga nasa car wash ngayon na sobrang lakas daw ng Love Radio. Naku, good luck sa mga nasa car wash, no? Yung nagpapa-car wash ka, ang linis-linis, ang ayos-ayos, tas biglang uulan. Good luck talaga. Sana hindi umulan, Kabisyo, kasi nakaka-turkey kapag umulan. Ayan. Sabi ni Aldrin Samoy, nakadata lang ba si Chuper? Ang bagal po ng signal niya. Shout out daw sa Barbers 2. Sa bahay, nagbibigay ng password sa Wi-Fi. Ayan, si Arvin magpantay. Ayan, good morning sa iyo, worst year ever. Yes, posible. Francisco De Leon, good morning. Shout out sa Barber. Good morning. Barber Cruz. Maraming salamat sa inyo. Si Pogs sa Singapore, hello. Hello po sa inyo. Kahilig, Jojo, Eddie, Will. Good morning sa inyo dyan. Boracay, Tambisa. Salamat. Good morning. Ayan. Sabi ni Pog, shout out daw mula sa Singapore na 3.8 cases na lang ang active. Wow! Okay. Congratulations! Sana all. Tama. Marami ng bansa, no? Marami natin bumalik sa ating mga normal na lives. Diba, sabi, kung tama yung video na napanood ko, yung Taiwan, 0 case na sila. Ang galing. Hindi ko sure, partner. Kaya hindi ako makaano. Parang ito ako na-vlog sa Taiwan. Hi, Darlene. Good morning. Ayan. Nanonood din sa atin si Kazu-san, again watching from Singapore. Kay CJA Vicente, maraming salamat po. Ayan. Sai Pedrigal, thank you. Sabi ni Sharon Sarmiento, akala ko sa akin na may problema, kayo pala ang nawala. Ayan. Sabi ni Carmen Apinado, good morning, laban lang po tayo mga kabisyo. Totoo yan, it's important things na laban lang, yun yung kailangan nating gawin. Katulad nitong internet namin na lagi lang po namin inilalaban every time na nagla-live kami. Diba? Laban lang ng laban, kayang-kaya ng powers natin yan. Diba? O siya, mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Abang-abang na naman tayo kung ano bang mangyayari sa darating ba na hanggang 18 ng MECQ sa Metro Manila, partner, no? Manila, Laguna, Rizal, hanggang tomorrow. So, abang-abang po tayo. Hanggang bukas na lang, di ba? Hanggang bukas yung ECQ. Hanggang bukas. Oo, hanggang bukas, partner. So, abang-abang na lang tayo kung sa Wednesday, sa next na FB Live natin, MECQ pa rin or magbabago na. Spin the wheel tayo. Nakita mo yon yung meme na yung partner, yung spin the wheel. Kung spin mo kung ano na tayo, MECQ, GCQ, ECQ, ganun. Spin the wheel. Ruleta ng kapalaran na lang. Ayan. Ruleta ng kapalaran. Ay, GCQ na lang. Ay, ruleta talaga ng kapalaran. Oo. Ay, nako. Let's all continue to pray for each other. Laban lang mga tambalanista. Bye! Ingat po kayo. Ingat! Always your number one SM radio station. Love Radio.
kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.